So yeah mga kalingap, and today po mga kalingap ay pupunta tayo kila Samantha. May dala po tayong sorpresa. Makikita niyo po ito mamaya, ano, mga kalingap, para kila Samantha ito. So wala po ito sa channel natin. Alala po natin na kailangan din po bigyan sila ng kaunting pamasko. Kailangan nilang makapagkaroon din sila ng handa. Maraming salamat po. Tara po, lakad-lakad lang po kami. At putol po yung kalsadang ito, medyo maputi. Yan po mga kalinga po, sila Samantha oh. Ayan po, may dala kaming ano, pang ano na nila, sa Paskuhan nila. Yan. Opo, dito kuya. Yan, oh, dito. Pang Paskuhan. Hello Samantha, kamusta? Okay lang. Kilala mo ako? Opo. Sino ako? Kuya Alvin. Bakasyon na ngayon? Opo. Wala kayong pasok, ano? Ikaw, Noelin, kamusta? Kilala mo ako? Sino ako? Ay, Alvin. May dala kaming ano para sa Paskuhan ninyo. Buksan nyo, ano, Samantha? Paano laman? Si tatay, nay, nasa trabaho po. Ganda po, naka-tiles pa sila oh. Buksan mo na, Samantha, yung handa niya. Dito ka na, Wilin, at mag-unboxing kayo. Buti nandito sila naman. Kasi ba, nasaan na daw? Ha? Bumbahan. Bumbahan? Oo, dito na kasi. Sige. Buksan mo, ate Wilin. Ay, Wilin, ano, Samantha? Namiss mo man ako, Samantha? Wala na ako sa iPhone. Ha? Wala na ako sa iPhone na. Lord, ano? Sa iPhone. Cellphone? Di naman magamit ang cellphone. Isa lang. Gusto mo na cellphone? Ala, Kuya Joel, cellphone. Kinauna gamit ang cellphone. Oo. Naglalaki na pati si ano oh. Nagtataba na pati si Samantha oh. Ano na din, mataba na din. Ano yan? Palipag yung handa. Dito ka na eh. Mag-ano, panghanda. Ito ang panghanda nila mga kalingap. Buksan natin na, buksan mo. Tingnan mo kung anong laman yan. Pansit ka nanay. May biscuit pa. May ano yan, may itlog. Yan, wala po sa ating channel mga kalingap. Ate, saminta, tinapay. Yan, O, tinapay. Siyempre may tinapay. Ha? Tinapay ang gusto mo? Gusto mo ng tinapay? Ayan na, may tinapay. Kape. Gusto mo kape? Ha? Samantha? Oh, ito may kape. Oh, kape. Ano gusto mo? Gatas? Gatas din? Kasi gatas yan. Oh, ito gatas. Malaking gatas. Malaking gatas yan. Oh, yan. Uy! Ito oh! Panghanda! Spaghetti. Makikipasko kami dito ha? Ha? Luluto ka ng spaghetti? Marunong ka magluto? Hindi ka. Ikaw, Nay? Marunong po. Makikipasko kami. May panghanda na kayo ay. Yan po mula sa channel natin. Hindi pa eh. Pero na ano na, malapit na magkamang. Oo. Hindi pa nakakalakad. Ito po mga ano, ito mga ketchup, tsaka mga ano po ito. Dilata. At siyempre asukal. Nayo, may ano ka, suka tuyo. Kailanganin nyo kasi ay. Sige, lagyan lang natin. Tingnan lang natin yung laman. Sa inyo na din yung kahon. Nay. Libre ang kahon. Kamusta? Marunong ka mag-bless? O bless? Bless. Bless. Yo. Mabai. Kahit ito, wala man kang kuryente. Oh, may pamasko dito, may tinapay. Gusto mo ng katinapay, Noelin?
Ha? Pasko na kayo. Nabayad ka sa Pasko. Tama, ano si Papa mga seminar para nag-ilaw tayo dito. Ayun, yun naman ang tama. Okay, kailangan ano na talaga kayo. Yung sa indigents lang yung pailaw. Very good. At least sarili nyo yung ilaw. Yan po mga kalinga po. Ayos ko na. Ayos pa yun. Pag na, ano ni kuryente, magana Wala yung pang TV. Samantha, masaya ka man? May pangpaskuhan na kayo? Ayun. Tsaka maganda din yung bahay nyo, ano? Ano gusto mong course pag nag-graduate ka na? Anong kukunin mo pag graduate ka na? Teacher? Ha? Police? Hindi. Ano? Ha? Nursing? Hindi din? Ano ang ano mo? Artista? Artista na lang? Ha? Hulaan natin ang ano gusto ni Ate Samantha kung sa pag-graduate. Sayaw. Teacher, yung naturo, gusto mo nun? Ha? Nala si Ano? Ito si Ate Noel. Halika Ate Noelin. Tawag ka. Dali. Baka... Halika. Halika. Ikaw, anong gusto mo sa Pasko? Oo. Ay, lalagay na. O, ilalagay mo. Anong gusto mo sa Pasko? Turutot? Dalawa. Dalawang turutot? Ito pa ako sa dyan. Ah, maturutot kayo? Tapos hindi ako sa manok. Ikaw, maturutot ka din? Ha? Hindi na? Ano? O, dali lagay na natin dito. At baka... Gusto mo mag-aral? Ganda ng maganda yung bahay niyo, ano? Gusto mo yung bahay niyo? Gusto mo? May ano pa po. Ang ganda naman. May tulog na pati kayo. Pang ano. Ayan po. Buhay pa pala yung mesa na naibigay natin mga kalinga po. Ayan. Naalala ko yung mesa. Ayan na. Yan. Para baka mamaya Okay pa yung mesa, oh, Nay. Ang cute. Tibay pati nito talaga. Ganda po ng bahay. Ano po tayo. Wow, naka-tiles may talaga. aso Oh. pala po. At natakot ako sa aso. Yeah. May tuka pa daw. Ano po. Basta ka, Samantha. Kamusta na dito ka? Matagal mo akong hindi nakita. Di mo kami na-miss? Na-miss mo kami? Tagal kami hindi nakadalaw dito. Pero pinabahayan mo kayo ni Kalinga Prab. Ano masasabi mo kay Kalinga Prab? Thank you po. Bakit? Kasi maganda yung bahay niya, no? Yung bahay ba ganda ng mesa, oh? Nay, ang ganda ng mesa niyo, Nay. May ano pa, oh, may halaman. Grabe ang halina. Ang cute ng bahay niyo, Nay. Nay, halika kayo. Ano pong masasabi niyo sa ano? Ano masasabi niyo sa blessing na natanggap? Maraming salamat sa binigay niyo sa amin ng blessing at meron na kaming pang Metsubay na pagpasko. Maraming salamat. Pero Nay, anong handa niyo sana sa Pasko? Wala ang panghanda, wala ang panghanda sana at walang pambili, walang trabaho asawa ko. Kaya Nasaan po siya ngayon? nagbubunot diyan sa singkong dinaanan ko kanina. Yan Pagkatid ko yung kay ate. trabaho niya ngayon. Oo. At least ngayon may na pandagdag kayo na pangpapas. Panghanda na pagpasko. Oh, ano yung kinakain mo? Pahingi. Askal din. Hingi ako. Ayaw. Mga kalinga po. At least kahit bumagyo dito, hindi na kayo kaysa dun sa dati yung bahay, ano? Dun sa bahay ninyo, nakakatakot pag may bagyo. Nalikas kami. Dito
dito. Pero ngayon, Na. dito na silang malikas dito ngayon. Ano? Ano na, yung mga tao din na pareho namin mahirap. Sila na makikisilong na dito sa amin pag may, pag may bagyo. Mm. Yung bagay si Ate Marcel na sinasabi ko yun sa'yo. Yung nagsama-sama sa inyo pag napunta dyan sa amin. Dito siya nasilong. Yun hinatid ko kanina. Mm. Na nagkuhang gatong. Mapasko din daw, wala silang gatong. Mm. Sabi sa akin, hinatid ko. Tama yun. Ayan. Ano po? Sayaw po. O si Kuya Joel marunong magsayaw. Ha? Oo. Mga kalingap. O may tugtog ka dyan Kuya Joel? Wala yung ano. Wala nga palang signal eh. Try ko baka meron ako. Ito na, meron akong tugtog. Samantha. Ay Wilin. Halika. Wilin, ito may tugtog. Hanapin ko yung tugtog. Ito pala yung tutoy kong biskuit na yung tutoy. Ito na. Alin? Heyo! Ito na. O, saya na. May tugtog na. Nahiya po. Ikaw na lang, Nay. Joke lang. Oh. Samantha. Ikaw naman. Sayaw. O, ikaw, sayaw. Ayaw. Ano yan? Sige. Ano yan, Samantha? Paano yan? Yan. Sulat mo. Susulat yata papakita rin sa Samantha. Dito. Dalaga na si Samantha, matangkad na. Nay, tayo ka daw, Nay. Tayo ka daw, Nay. Oh, mas matangkad na si Samantha. Mas matangkad na siya. At rin daw ang sulat mo. Oh, kamusta naman ang pag-aaral niya? Ay, wow. Ano si Samantha? Oh, tingnan natin ha. Yung sulat niya. Anong year na ni Samantha? Object. Ay, nasulat naman siya, oh. Oh, ba't ito? May erase. Ano to nangyari dito, Samantha? Ano ginawa mo dito? Ha? Si ate po may. Si ate mo. Oo. Maayos naman ang sulat ni Samantha, oh. May check. Maayos naman, oh. The loss of elements. Wow! Pisa. Wow, may mga check baga. May mga check naman ay. Mixture. Diamond. Pure substance. Ikaw to? Ikaw ang nagawa nito? Ha? Hindi ka nangopya? Marunong ka. Pag silver, ano ang masasabi mo sa silver? Ano siya? Pure? Pure substance? Ha? Pag silver. Diamond, ano siya? Pure din siya? Pure substance din siya? Diamond. Tingnan natin. Pure substance din. Tama ka nga dito, oh. Ano to? Salad? Mixture? Yan. Baka nangopya ka dito. Pag hydrogen, ano siya? Pure substance din. Hindi ka naman nangopya? Very good. At least, Nay, tulungan mo din siya, magkapag, sa schooling. Supportahan natin siya na makaya niya yung mga lesson. Pero grade 7 ka na, no? Grade 7. Sa Grade 8 sa sunod. susunod, grade 8, grade 9, grade 10, Malapit na rin. grade 7 na. Wow, congrats, malapit ka na din mag graduate. Yan. Ito nga picture, ang gaganda ng picture dun, oh. Sino yun? Ikaw yun? Yung picture? Sino nagpicture? Ikaw? Ha? Ikaw? Puti naman. Aral lang
Tsaka yung sinasabi ng teacher mo, gagawin mo ano? Siya. Oh. Marunong ka magbasa? Ha? Marunong siya na magbasa? Kunti pa lang, hindi pa gaano marunong. Mahina pa sa klase. Pero nakakabasa siya kahit konti. Kunti. Tama yan. At magbasa-basa ka ng ano. Sa numbers po, kamusta yung numbers niya? Ayos man sa number. Marunong Kaso siya sa addition. Kunti lang. Pero pag sa pagbabasa, mahina siya. Sa pagbabasa lang. Pero sa number, marunong man siya sa mga number. Magbilang. Sa ng pagbabasa, mahina pa. Pagbasa. Okay lang yan. Basta mag-practice ka lang, ha? Mag-practice ka ng pagbabasa, ha? May module silang nagtuturo sa kanilang nagpapabasa pag tutuwing may pasok pa sila pag sa Sabado, tinuturuan sila sa Kamambugan para pagbabasa daw makatuto. Tama yun, para marunong. Kasi siya yung pinaka maayo, kumbaga siya yung sa mga anak niyo, siya yung nakakapag-aral. Siya marunong sa kanilang tatlo magkakapatid. Siya nang minsan ko inasahan. Bakit may nangyari sa mga anak niyo? Baka inano sa amin talaga ng mahal na Diyos at tanggap ko man Siguro, ganito ang anak ko. Si tutoy ko hindi na nakakapagsalita. Kasi blessing niyo naman yun ng Lord. Siguro din sa si tatay, may polio kasi siguro. May pinsan akong hindi nakakapagsalita. Baka kumbagang mana-mana. Oo. Dalaga na yun, pinsan ko hindi nakakapagsalita. Pero yan si tutoy ko, nakakaintindi man siya. Pag sasabihan mo na umupo ka, naglilikot, nakakarinig man siya. Nakakaintindi man. Kaso sa pagsasalita siya nahihirapan. Sa ata talaga. Pero ito na turuan natin si Samantha. Yan. Sa number, magaling siya. Pag-add, marunong ka. Marunong ka ng addition? Ha? Marunong ka? Ng plus? Marunong ka sa mga plus? Siya? Hindi. na ikaw? Marunong ka no? 1 plus 1. 2. Oh, marunong. 2 plus 2. Marunong. 2 plus 2. Ilan? Okay, bilangin mo ha. Ang dalawa, dagdagan mo pa ng dalawa. Sige. Ilan? Dalawa. Ilan? Samantha, nabilang mo na? Equals to 4. 4, tama? Sabi dito, hindi uwili. Sabi pa rin. Sabi ko, kanina. Marunong si Vicky, ate mo, Bibi. Ano lang? Kailangan niya na ng special education talaga din. Kasi si Samantha, kumbaga medyo mabagal yung niya. Pero nakakaintindi naman ng Samantha, Gusto mo makapagtapos? Oh, di ba? Bakit gusto mo makapagtapos? Dapat tumutulong po sa magulang. Tama. Bakit gusto mo tulungan si mama mo, papa mo, mga kapatid mo? Hindi talaga sila nanay. Kaya ito ang ganda ng nyo. At yan ay meron na kayong pang Christmas nyo. Ito mabait naman ay, mabait. Mabait man. Apir. Nakaupo lang pala diyan sa sala. Hindi siya nalayas na Hindi. Dati nalayas. Hindi man. Nagbabasa na siya doon, Alvin. Nagbabasa na siya. Halika kung marunong ka magbasa.
Diya na naman. Nagbabasa din siya. Oh, Nay, kaya mo ba ding turuan sila ng konting Hindi man din ako nakapagtapos pag-aaral ko. ano lang At po? saka hirapan din, Mm. kahirapan din ang buhay namin. Yung mga kapatid ko, yan, nakapag-school yung mga kapatid ko. Ako lang ang hindi. Anong grade niyo po ang... Hanggang grade 6 lang natapos ko. Pero na, ano niyo siya matuturo-turuan, Oo. ng basic, yung ABCD. Marunong man siya sa mga ABCD, yung mga pangbatang basahin, marunong man siya. Mm. Kaso mahina talaga siya sa klase. Mm. Oo. More, kaya yan ay, may ganyan siguro talaga, Pero at least, marunong, alam niya yung tama at mali, di ba? Mahal mo sila mama mo? Bakit? Bakit mo sila mahal? Kasi sila yung mo, yung magulang mo, di ba? Sila yung nagbuhay sa iyo, nang baby ka pa, magpalaki. Mas mataas ka na kay mama mo eh. Hindi ako nagtataas kahit anong kain. Huwag kang mawala ng pag-asa, Nay. Magkain ka lang ng kain. Sige kain, sige lang taba, hindi mo nagtataas. Oo, Mababa talaga. kain lang ng kain, Nay. Ay lang na, Ay, baka tumaba lang. Nagtataba na nga. Mas maganda mga gulay-gulay ang pagkain, Nay. Baka high blood din pag mataba na. Pag karne, tsaka siguro mga gulay-gulay, hindi naman, Sa gulay, ayos man. Palagi nga kami ditong gulay. Paano man nakakain man yung mga anak ko, wala man pili. Kahit kinakain nila ng mga gulay. Mas maganda nga yun eh. Kami nga, Nay, gulay na lang kinakain namin. Nga dito, nagtanim-tanim kami dito. Ano po? Maganda. Ay, oo, maganda. Oo, maganda. Ay, maganda. Pero kami yung bata, dati mo. Ha? Pero kami. Baby pa Malaro, daw. baby pa. Hindi pa pwede maglaro, hindi pa nalakad. Pag naglakad na, sasama na dito ni Kuya Magdin. Oo, naglakad na yun. Malaro kayo ni Ali, baby Ali ang pangalan nun. Baby Ali. Oo, pangalan. Oo, babae din. Wala na po yun. Meron na, may puyod na yun. Nakita ko yun sa mga salon. Wala lang yun. Ha? Oo, ano pa lang yun? Doon ka 6 months. Sama mo dito ha. Ha? Sama mo. Si Ali? Ayo. Oo, pag may time tayo. Kagam mo, tatatawag lagi. Ko na. Huh? Ano naman ako mo? Oo, maganda. Nakita ko na yun. Nakita mo na? Ay, ayos. Kasi, yung asawa ni Kuya Rob mo nakita mo na. Sirap? Asa sirap? Sa kanila. Napunta dito ito sa Pasko. Napunta dito ito. Oo, baka pumunta yun. Papaskuhan kayo yun. Sama mo. Sama mo sirap pa. Oo. Hinahanap. Miss ko na ay. Miss mo na si Lord. Ano ito nga po ito? Sirap. Ayan po mga kalingap. Ang ganda dito na sa lugar nyo, no? Hello, Samantha. Ano ka lang. Lagi ka lang maging masaya. At ano naman kayo dito, Nay? Safe na kayo dito. Tsaka ano na kayo. Mababait naman yung mga anak mo kahit pa paano, no? May pamaskuhan din. Nay, ano na din kami ha? Hindi kami magtatagal. Babay muna. May blessing din. Anong masasabi mo? Sa blessing. Thank you. Thank you din sa inyo. God bless sa inyo always ha, Nay. Opo. Nagsisimba kayo, Nay? Hindi na nga nakakapagsimba at wala minsan pamasahe. Hindi nakakapunta sa dait. Wala dito malapit na simbahan. Wala. Ay meron sa diyan sa labasan sa 5 na nilabasan ko. Kaso hindi man ako nakakalsalis at wala minsan bantayan mga anak ko. Wala
nakaraan, nandito lang kami sa bahay. Dito na Pero kami na na, pilitin ano, yung makapag ano. Oh. Maganda din silang mag Bible study dito, ano? Kuya, ano? Yung kakilala mo. At least may Bible study kayo. Pag kahit magka-oras ano. Pwede. Oh, sila na lang yung mapunta dito para maka-ano kayo. Maka-ano din kayo ng ano, Word of God. Ano, Samantha? Para maturuan. Mag-Sunday school ka din, ano? Gusto mo Samantha maturuan ka? Oo. Gusto mo Boss. turuan, bibi? Ha? Pagbabasa? Gusto mo ng Sunday school? Ha? Pag walang pasok, tuturuan ka. Oo, Sunday school. Yung Sunday lang yun. Para matuto Kahit ka 1 hour lang pagbabasa. para Oo, tuturuan ka ng Sunday school. Ano? Yun. Para mahasa ka pa. Kasi, kumbaga, slow. Kailangan mahasain. Bibilis din yan. Ano? Oy, Noelin, mapunta na kami. Punta na daw sila, Kuya Paano Alvin. na kami? Bumili na daw. Ano na Babay na. Masama ka sa amin? Masama ka? Ha? Napunta ka na lang? Oh. Nay, bakit naggupit siya ng ano, kilay niya? Hindi. Ganyan talaga yan ang kilay ka yan. Hmm. Manipis ang kilay niya. Oh, kala ko ginupit. Ang ganda ng bangs ni ano, Noelin. Ang ganda ng bangs mo. Sino nagbutit kayo niyan? Sino? Sino? Mama. Ah, ginupitan nyo. Maganda ka na, maganda ka na. Ha? Huwag ka muna magbata, ha? Huwag ka muna magjowa. Bawal mo na ang bata. Oo. Ha? Kailangan mo ng bag? Dalawang sipon. Cellphone. Ayan, Nay, mapaalam na kami. Paalam na kami sa Samantha. God bless kayo. God bless you always dito. Mapunta. Yan mga kalingap, at medyo ano po talaga si Samantha, no? Slow learner. Pero tutulungan natin Kuya Joel. Makapadal tayo dito. Punta-puntahan talaga yun sa ano para pumilis siya magbasa. At yung ano natin sa Sunday school. Tsaka yung Bible kasi nakakatalino din yan. Oo. Pag naka-Sunday school, tapos yung prayer, kailangan. Para sa ano pati. Maanohan siya ng blooming ng Panginoon. Yung wisdom baga. Oo. Yan. At salamat po muna. Hanggang dito na muna po mga kalingap. Thank you po sa lahat po. Opo. God bless sa inyo. God bless po. Ito po si Kalingap Alvin. At salamat po sa hindi na-skip ng ads. At sa mga walang sawang sumusuporta sa channel natin. Salamat po. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po. At syempre sa ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, Kalingap Rab, syempre, Ate Edna. At sa miss ko din po, kay Ma'am Buena. Salamat po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangad kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan
Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan